kamusta? It's me again. So for today's vlog guys. So ngayon guys, kung napapansin nyo po, andito po ako sa tumala po ng aking lolo. And then po, kung napapansin nyo din po, ito din, madami po pecha na nasa ibulan ko. Excuse me guys. Ano, yun ang may mga napitas na mga na-harvest na pecha. So guys, tinanong po natin sila na ma-harvest na ng pecha. Taas. Kalahati na ilaman. So guys, nandito na po tayo sa main track and then inaayos na po nila yung Ayan po, may nakaupo. Ang dami na. Meron po pala sa taas.